ninyo ba sa mga stats. If you know how to use time, tingnan ninyo yung mga mahihirap. Bakit Kasi sila... nga, ayaw nating ayaw tayong pabalikin sa normal, gusto abnormal lang. Dito tayo sa inyong mga mga reactions po. Ayan. Uh, yung mga inquiries po ninyo, uh, uh, yung... sa product, magkuhan na lang po kayo. Dumiritso na lang po kayo sa aming messenger. Jemuel Espirito, Serdan, yung pinsan ni Mrs. dead on arrival kasi inatake, Ay. inatake sa puso. Pagdating sa hospital, patay na at nakirimate. Sabi ng doktor ng hospital, COVID daw, kinamatay. Eh, di naman itines ayon ah, ayo ayon sa kapatid ko na nagdala sa ospital. Laging ganun po ang kwento eh. Salamat at maligayang araw ng kasarinlan. Should should go din. Hello po maayong odto watching from Talisay Cebu. Pakibati naman po kasama ko ngayon. Si Elden, si Imboy, si Biboy, si Nilo, Dexter, Brian, Kevin, Nanay Elizabeth, Ognoy Dani, Patalinhog, T.Y. Sir Dan, and God bless you. Neria Pila, thank you Sir Dan sa mabubuting balita at totoo. Jolly Pataksil, Sir Dan, bakit kaya puro COVID ang iniisip ni President? Hindi niya nakikita yung nangyayari. Mas marami ang namamatay sa GCQ, ACQ at protocol. Pag hindi mamamatay, pag hindi binalik sa normal, ang buhay, normal na buhay, siya lang ang sosik sa lahat ng ito. Tama po kayo. Barry Hoxon, please share this video kay Veronica Kitty Duterte, messenger, after this broadcast. Oh. Gawin po ninyo na i-share. Kaya lang, baka uh, isipin ng uh, anak, mga kababayan ng ating Pangulo, binibira natin yung tatay niya. At imbes na pakinggan, objectively, ah, maging negatibo yung ano, <laughs> ipikto sa kanya. Arnolita Ibona, ang lockdown ay not necessary pag wala ng pera ang gobyerno, di uutang na naman sa World Bank. Di tuwa sila kasi mitobo pa yan. Sila panalo. Ah, William Manay, Kuya Dan, lalong nalungkot ang tatay Digong, dahil namatay si Yasay, magkaibigan po sila at magkabata pa. Kaya may sakit sa kanya, masakit sa kanya yung nangyari kay Yasay. Sana lang magising na ang tatay Digong. Neil Clay, bihira lang po sa atin sa Pilipino ang lalabas ng conspiracy kasi bilib po ako sa tapang niyo, kuya. Devina Diquatin, Nakakababa ng spirit po ang inaakto ng gobyerno. Kaya nga po, gano'n. Gano'n yung, gano'n na lang yung statement na, nung ano, umiiyak siya yung kausap natin kanina. Linel Galo, alisin na nila ang swab test sa ilong at bibig kasi walang kasiguruhan yung result dyan. Isipon lang naman at ubo, COVID agad, dapat rapid test, dugo ang kokonin Josie Sir sedan di kaya po nakikinabang na si Tatay Digong May mga taong gano na po yung iniisip Ah may mga iba nga po akong nakakausap Mr. Marabillas di kaya niya kasama siya doon sa committee may nag-share nga po sa akin, mga kababayan, nang buhay pa si Yasay, si Yasay mismo, mga kababayan, nung siya pa yung sekretary ng Department of uh, Foreign Affairs, sinabi niya that President Digong is joining the New World Order. Mismong statement po, galing kay Yasay, naka-video po. Sinir sa akin. Sabi ko, ha? <laughs> <laughs> nabigla talaga ako. Na, nabigla po ako, baga kababayan, nang i-share yun sa akin. Ang statement kay Yasay mismo, i-search ninyo. Nasa YouTube. Edward Borinaga said, that, Maraming maraming salamat kung hindi dahil sa inyo. Hindi namin malalaman ang katotohanan. Ricky Aragon, Gayoso, Sedan, bakit masyadong focus si President Duterte sa COVID kahit di man totoo? Dito sa Europe, balik normal na. Yun nga ang nakapagtataka po eh. Nasubrahan tayo rito. <laughs> ah, Edith Bironilla, Sedan, good morning, watching from Spain. Tama po kayo. Wala nang tapang si Tatay Digong. Andrea Tolentino sa Pinas, tanim COVID na. Hindi na tanim bala. Tanim COVID. Uh, Sedan. Les Biminda Gamboa. Ipagpatuloy po lang po ang pagising sa gobyerno. God bless po sa inyo. Eric Jikong. If, if it's the case that we are fooled by the globalist cabal in WHO, They should be accused of crimes against humanity. Charged. They should be charged. Aldwin Carullo. Sir Dan, ang Rappler po last Wednesday nagbalita na wala daw microchip yung dinedevelop na vaccine ni Bill Gates, parang may something po. Bakit sila magsasabi noon? 'Di ba? Eh, uh, ibig sabihin mouth speech nang mga globalist yung Rappler. Ay di po, 'yun malayo kasi may lumabas na pong balita noon pa that Rappler is funded by George Soros. George Soros is one of the globalists, mga kababayan. So hindi na kapag Jerry Tanos, what Duterte is joining with George Soros? Ah, tingnan ninyo niya po mga kababayan yung YouTube, isi-search ninyo Yasai, w uh, Yasai on uh, the New World Order. Eh. Siya mismo ay may sabi. Elizabeth Olaviano, kaya siguro tinignak na si Yasai para wala nang magsalita sa World Order. Ano yung kinamatay nun? Atake sa poso. El Maindaya, Sedan, na-overkill na ang Pinas sa COVID, nakakalungkot po, daming nagugutom, nag-suicide sa hirap ng buhay, sa sobrang depressed, sa buhay, walang work. Yun na nga po. Josie Ronke, Sir Dan, ingat po palagi. Marami po siguro Nakakaalam sa ginagawa niyong pagbubulgar ng katotohanan. Mahal ka ng sambayanang Pilipino. Maraming salamat po. Neil Clave, sana pala huwag maging mandatory ang vaksin sa atin, kundi kawawa tayong lahat. I-search po nindo, ninyo, ang bakuna kung makakabuti sa atin o hindi. Jenny Frances, good afternoon po. Sir Dan Watson from Russia. Salamat po, Bambini Mortel. Nako, hanggang ngayon, ba, pinapansin nyo pa ang balita ng Rappler? Eh, rapper na yon, sa pagbabalita ng Peke, huwag nyo nang pansinin ang rapper, este Ah. Medosa Joy Bogtong, Sedan watching from Hong Kong. Greet mo naman family ko sa Benguet. Mabuhay po kayo. Edmondo Satira Sedan, bakit parang walang nakakapanood sa inyong mga government officials, mga LGU na dapat magpabot sa ating pangulo? Actually, mayroon po purposely sinishare ko po sa kanila. They just ano, intentionally ignore bakit intentionally ignore? Napaka-powerful kasi po nila. Yung mga na... Ako sa, sa analysis ko po kasi ganito. Di ba may... May... may uh, ano? Gusto nating mag-utang? The lockdown could be a requirement. Pag walang lockdown, anya kayo? Di kayo sumunod sa protocol? Ba't namin kayo pa-utangin? Ang ibig sabihin mga kababayan, na hostage na yung ating gobyerno. Just like other governments, na hostage na po nila. All because, kontrolado nila po yung mga bangko. The bankers, the elite, they are the controlling power. So, pag yun ang requirement, kasi nga po, yung Antichrist po, ang sabi sa Bible, yung Antichrist will force us, all of us, and he cause it all, both small and great, rich and poor. Kita ninyo? So, ang ginamit niya, para tayo puwersahin the control of buying and selling trade in commerce. Ang trade in commerce po, that is the lifeblood ng ating gobyerno. Kaya nga po yung strategy ng kalaban natin, the globalist, using COVID, kinolaps niya. Kinokolaps niya at kinokolaps pa ang ating economy para po tayo maging sunod-sunuran sa kanila. That is the strategy. Ronel Cortez, Sir Dan, nawawala na po ng pag-asa mga mamamayan. Tayo sumusunod sa batas ng gobyerno pero wag tayo padala sa mandatory dahil masarili tayong batas sa buhay. Huwag niyang, wag niyang pakialaman, pabor ako sa pabunan. Oh. Anyway. Next time naman po, maraming maraming salamat sa iyong panonood. This is your host, Dante Maravilla sa Bullseye. News Unfiltered. What you see is what you get. You decide. Bye-bye po.